Dapat po, bayo dele sa kini, inayos do pa mo po rin dalang tamo. Makapaninayan naman po ini. Nung ito mo pong uran-uran, albug-albug sa kliya mo po ito, agyuta ito. Sanitane. Pero sana, bayo degewa ini, inayos do pa po rin dalang. Nagtipo ng mga residente sa Tulawok Bridge sa bayan ng San Simon nitong Sabado, September 20, upang ipanawagan ang mas mabilis na aksyon sa mga tulay at kalsadang matagal na umanong nakaantala ang konstruksyon sa bayan. Galit ang mga tao dahil sabay-sabay na isinara ang ilang pangunahing daanan. Ang Tulawok Bridge na under construction pa mula Pebrero at ang alternatibong ruta sa Barangay Santa Monica na sarado rin dahil sa isa pang proyekto. Sarado at ginagawa pa rin ang San Miguel Bridge na halos 3 taon nang hindi nadadaanan ng mga motorista. Lawi ako bigkulang public consultation, appointang planning, appointang coordination among barangay municipal officials. Alam mo, di masyadong din ang pasilita. Sabi ko lang din, dapat yung itong proyekto. By the way, din proyekto, lalo na bayong tete, bayong dalan, burita na rin, siyempre. Kaya mo, they should be implemented properly. Kalo pa na rin, di sabi-sabela. Dahil sa sitwasyon sa bayan, napipilitan ang mga residente na dumaan sa mas makipot at mas malayong Manabak Road na nagdudulot ng matinding trapiko, mas mahabang biyahe, dagdag gastos sa pamasahe at pati pagkawala ng kita para sa ilan. Si Lola Cristina Tulyao, 78 anyos mula Barangay Santo Niño, isa sa mga matinding apektado. Ito po kung lapon, minta ko kingapalis, importante yung pintalang ko. Sa pilitan po, mamasay ko po ng adwandalan yung pamisabi. Eni po, uling sabihan pa pong malaot, singilana po 300. Ay sama-samang nagpapabot. Yamo po mitagan pamasahe ko, alana akong pera. Lalakaran po mo po yan. Ang kaking tulaw. Yan po, ako po agyo. Nung ako sakit, tricycle. Ngunit sa halip na guminhawa ang aming pamumuhay, panjalike po sanang pamangan, mintes na ito, pamasahin nepa. Hindi lamang usapin ng abala ang problema, kundi kabuhayan ng mas nakararaming residente. Bilisan, ariyan lang mga bilis ding tete, bang kanita mila ko kami kasakitan kay ni Balen San Simon. Bali ma'am, sir, bali adwala kanyan, ining Tulawok Bridge, itang San Miguel Bridge. Tapos, misabi, syempre, ninong ebisang ating proyekto. Pero sana naman, dalapi sabi-sabi. Like at lulang dalan ming makabimbing kanyan. Adwan tete, may itong dalan na anyay maging access me is in Manabak Road, Barangay San Juan, na pa patag. Anya manawagan kami talaga kahit ang makantang bagay. Bilisan. Samantala, nagpaliwanag ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 na ang Tulaok Overpass Bridge ay bahagi ng malaking proyekto ng flood mitigation at connectivity na iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang malawakang pagbaha noong 2023. Sinabi ng DPWH na naharap ang proyekto sa maraming pagkaantala dahil sa permits at paglilipat ng mga utility gaya ng linya ng tubig, kuryente at telecom. Nagsimula ang konstruksyon noong June 2024 at target na matapos ang unang yugto sa February 2026. Sa ngayon, nakatuon na ang trabaho sa pagtanggal ng lumang tulay at paggawa ng mga bagong steel girder. Ayon sa ahensya, limitado rin ang construction hours sa gabi hanggang madaling araw o 10 p.m. hanggang 5 a.m. para hindi masyadong makaapekto sa trabaho sa NLEX. Humingi sila ng pangunawa at tinitiyak na ginagawa ang lahat upang matapos ang proyekto ng ligtas at episyente. Habang nananawagan ang mga residente ng mabilisang aksyon, naninindigan naman ng DPWH na ang proyekto ay mahalaga para sa pangmatagalang solusyon sa baha at mas maayos na koneksyon ng Pampanga, Central at Northern Luzon at Metro Manila. Gayunpaman, para sa mga taga San Simon, bawat araw ng pagkakaantala ay dagdag pahirap. Ang hamon ngayon, paano mababalanse ang pangmatagalang plano ng gobyerno at ang agarang pangangailangan ng mga tao?
Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.